Okay. Sunday. Mag-alas 7 na ng gabi. So, ano pa rin, maliwanag. Tara at mag-gym muna tayo. Swimming. Gym, swimming, exercise. Para pawisan. Grabe. Let's go! Daan muna tayo ng Plato's Closet. Ay, titignan lang tayo. Wala tayong makita. Tinitignan ako eh. Plato's Closet, sarado na pati sila. Sunday ngayon, tara, gym tayo. Kuha tayong malunggay, pang tinola. Tayo. Ayos. Tinola tayo. Tingnan natin ng papaya. Tanim ko ito. Nabigyan ko si Manong kamote. Gata ko muna para may tanim siya sa papan niya. Dito ko lang tinapang yung sakyan. May mga ugat-ugat pa. Tatanim yan. Pwede yan. Gunting-guntingin ko na lang. Tapon mo tayong basura. Ayan natin yung ayusin niya. Dito kay Manong to. Yung sa kapitbahay. Ayan! Dong! Talbos kamote! Talbos kamote, mga alakan to! Tingit ko lang tagtaan. Umado ata sigurado. Ayan na. Ay. Ito sa akin to. Ang ulam mamayang gabi. Ito pang prito ko to. Sineparate ko na. Okay, kape-kape muna tayo. Ating mug. Natin yung baby notes. Exercise. Habang tayo ay nagluluto. Madumi. Kailangan hugasan to. Nagalit yung anak ko. Exercise. Sita na tayo. Ay. May mulaan? May mulaman? Oo. Yung baklasan naman yan. Biling na nga tadi yan. Wala. Tatamagan na na. Tatamagan. Tan. Pero tingnan natin.
Si Manong. Yan ah. Ay napintas dati no. Dati ni nanghina dati ni. Nga rod, tanga. Ada kasta ginatang ko. Nga baglaga pag itit nga rod. Saka dati ni may tapagasaan. Dati ti nanghina. Right. Ay Tadaman dati. tadawagan. Tanong siguro. Dati the best. Nanghina data. Nga rod. Pagirada. Iron Man pa ni ah. Pintas data. Sublipay ay kaya na. Again, sublianan to. Po, nanghina ata. Mahal din ako ni Kuyang. Kukunin niya yung isa doon. Tata, mabaling pa ko ha. Pagkasaan. Ay, ngayon, pintas ah. Dapat brush na rin. Marbarag nag-work pa.Ag-work? Ano kita? Padasang may saksak. Nung EJA Pilipinas, amami mga ako, repairable kanyo na. Namdi lang, damagam, Volt. Buwan dyan, boss na no 110. Mabaling makiti yung ma-convert dyan. 120 kanya ate dyan. Mabaling makiti. Mada mga lakat transformer mo, nalanganan ka. Tumatag ka ti... Kuhan? Logbox ka, di bang ibagsam ka kwa. Hindi solid. Ori inut-inutom lang. Inuti ko ni May isa may isa. Certificate yan nandun si Kwam. Pa-wait mo. Hi there. Who is this? She loves the sun. She loves sunbathing. Look, watch. Ay, painit mo. Look, look. Abby. Say cheese. Ali and Abby. Natin itong ano. Crush. Pero yung may mga ibang lugar na ganyan pa rin. Oo, ayaw lumabas oh. Ayaw lumabas yung isa. Ayaw lumabas yung box. Are we scared? You're scared? You're scared? Scared. Oh, Don't be lady. scared. Be scared. Para sa Ross, may titignan lang tayo. Ross. Maganda to. I guess we could take. Let's take. Station yan. Mura. Meron ako niyan. Yan o. Uka. Mahal pa rin dito sa Ross na 89. Hey, tunog. Kulat ako dun. May napindot. Ano, puros palandian. Sa mukha. Especially pag nagbiyahe sa Pilipinas. Ito kailangan ko to. Bibili ako marami nito pagka umuwi sa Pilipinas. Kasi mainit next March. Kailangan akong wipes marami. Okay. Okay, that's it. That is Ross. Puros kalandian ang binili natin. Puros facial. Yung mask, tapos yung malamig eh. Ayaw natin mag-dry ang ating skin.
Kagagaling lang natin sa work. Magdilig muna tayo ng halaman. Tapos ito naman yun, marami. Pero hindi ko type masyado. Wala siyang juice pero ang dami ito pag namunga. Parang Ilocano. Ayan. Daming bunga. Ayun o. Dami ng malunggay. Ito patay na to eh oh. Papaya kong tinabuhay. Ito saging dami.